kaya pala hindi dumitiket kasi may sticker pa siya. Tatanggalin pa pala. Naku, day. Nagpakulit. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. So another day, another video. Before we start, don't forget to like and subscribe my channel. Be part of my TULEG fam. Behind closed doors, I'm a fool for your love. So for today's video guys, ayan, nakasuot ako ng merch ng Hanadulset. Yes, it's a Korean K-pop merch. So, maraming K-pop merch doon. So, bago tayo magsimula, pag bumili ka doon, worth 100 pesos, may freebies ka. So, itong t-shirt na to, ayan. This is not sponsored. Ayan. So, ayan, Produce X101. Kung alam niyo yan. Tapos, sa likod, tchining! Ang gagawin nating DIY ngayon is yung BT21. Ito siya. So, as an army, so hindi pa nakakalala sa akin, army din po ako since grade 7. Year 2000, ano ba yun? 17, 18. Ayun, 2017. Tapos yun, naging army na ako. Pinakalala lang sa akin ng mga klase ko. Tapos yun, bili ako ng mga merch ng BTS. So, wala nang paligoy-ligoy pa. Gawin na natin ng BT21 DIY on transfer. La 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 la. So, ayun. Ito yung itsura niya, guys. Nung ipiprint natin sa t-shirt. Wait lang. Ayan. Ganun siya. Tapos, may instruction siya dun sa loob. Mabibili nyo lang to ng worth 15 pesos. Ayan. So, yun nga. Meron nga doon. Worth 100 pesos. Makakakuha kayo ng freebies nila. So, buksan na natin. Ito may yung parang gagamitin natin pang print dun sa t-shirt. Then may instruction siya sa loob. 4 lang yung nabili kong BT21. Hindi ko sila nakumpleto. Hindi siya tawag nun. Hindi siya parang paper talaga. Paper naman talaga to. Pero iba yung texture niya. Ayan. Tapos ito. Yung instruction. DIY. Basahin natin. DIY iron on transfer. Customize your t-shirt. Sa t-shirt na gagamitin nyo guys, highly recommended yung Yalex. Wow, highly. Mas maganda i-print dito yung logo. Bibili nyo lang siya sa mga palengke. Ayan. 100 pesos lang naman yung t-shirt. So, carry bills. So, wait lang. Set up ko na yung magpa-plancha natin at kukuha na ako ng yung plancha, yun. Basta yun. La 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 la. So ayun na po, simulan na po natin ang gagawa ng BT21. Dapat nga daw siya agor. Oy, baka pumunta ka ng plancha. May konting sayad ng plancha namin. Tatanggalin na natin yung logo. Logo. Tapos, dito ko sila ilalagay. Ayan. Ayan. Sige, dito na natin ilagay. Wait lang guys, abang lang kayo din. Ipa-plancha ko siya. Ipapakita ko sa inyo yung process. La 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 la.
So, ididikit ko na lang si Tata tsaka si Cookie. Didikit ko na lang yung dalawa at ipapakita ko sa inyo yung finished product. BT21 DIY on transfers. Ayun na yung naging kalabasan niya. Ang ganda, no? Okay lang naman kahit kulang sila. Yan. So, meron na akong BTS merch. So, for more infos, pwede kayong pumisita sa page ng Hanadulset. At meron din sa Shopee. Bisitahin nyo lang yung page nila and yun, bibili na kayo. So, sana may natutunan kayo sa video kong ito. At pwede kayo gumawa ng sarili nyong DIY. And, ayun, wala. Ang ganda niya lang talaga. So, ayun guys. I hope you enjoyed this video. And don't forget to like and subscribe my channel. My next video. Napakatagal ko mag-upload. Wala.